Dinagsa ng libu-libong katao ang Provincial Capitol Complex ng Pangasinan sa pagsisimula ng Paskuan at Kapitolyo. Ilan sa mga atraksyon ngayon ang mga display na inihanda ng bawat opisina ng provincial government na inirepresenta ang iba't ibang bansa. Handog ito ni Governor Amado Pogi I. Espino III na nais maghatid ng saya sa bawat Pangasinense at mga bisitang papasyal sa Pangasinan. Idinisplay sa Capitol Building ang Andres Bonifacio Monument sa Maynila na inihanda ng Provincial Governor's Office. Sa Urduha House, bumida naman ang kanilang Empire State Building at Statue of Liberty mula New York City. Sa Provincial Information Office, Mexico City naman ang kanilang display kung saan pwedeng magpa-picture na may kasama pang costume. Sa Malong Building, mapapasyalan ng Singapore kung saan matutunghayan ang iconic lion head symbol. Inihanda ito ng Provincial Engineering Office, Provincial Planning and Development Office, Provincial Housing and Urban Development Coordinating Office. Makikita rin ang Santo Papa at Roman Colosseum na ginawa ng Provincial Legal Office at Management Information Services Office. Dadalhin ka naman ng sangguniang panlalawigan kasama ang General Services Office sa Rio de Janeiro ng Brazil sa loob ng Veterans Park. Sa Provincial Library, para ka na ring pumasyal sa Dubai kung saan makikita si Aladdin at Genie. Ipapasyal ka naman ng Capital Resort Hotel sa Thailand kung saan makikita rito ang Great Buddha ng Bangkok. Dinala naman ng Provincial Social Welfare and Development Office at Provincial Employment and Services Office ang Beijing, China sa Peso Building. Inihandog ng Provincial Tourism Office sa Abong Nadayo ang Dublin Place sa bansang Ireland. Sa Office of the Provincial Agriculture, Environment and Natural Resources Office at Office of the Provincial Veterinary, makikita ang Buckingham Palace at London Bridge. Kremlin Palace naman ng Russia ang masisilayan sa Polaris Building na gawa ng Human Resource Management and Development Office, Provincial Health Office at Provincial Population Cooperative and Livelihood Development Office. Katabi nito ang Santorini, Greece na itinayo sa Finance Building kung saan inihanda ito ng Provincial Accounting Office, Provincial Budget Office, Office of the Provincial Treasurer at Provincial Assessor's Office. Canada naman ang idinisplay sa Season Auditorium na gawa ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office at Provincial Jail. Kasama rin sa pagbibigay saya ang ibang opisina gaya ng NFA na may display na Sydney, Australia. Sa TESDA Building, South Korea ang kanilang ibinida. Makikita naman ang Eiffel Tower ng Paris, France sa Regional Trial Court Building. Ipresenta naman ng DepEd Division 1 ang Shanghai, China. Sa Land Registration Authority, makakapasyal ka sa Norway. Sa Girl Scout of the Philippines matatagpuan ang Tokyo, Japan. Vienna, Austria naman ang presentasyon ng DOH Pangasinan. London naman sa DPWH, laking tuwa naman ang mga bisita gaya ng Pamilya Bautista na galing pang Malasiki. Nag-enjoy po sila. Kaya nagagalak po nag-enjoy yung biyanan ko na maganda pala dito sa Pangasinan, sa Lingayen, sabi. Namasyal rin ang mga magkakaibigang ito na nakita raw sa Facebook ang mga display. Actually, we came all the way from Calasiao. And then nakita namin sa Facebook kasi yung mga pinopost na, wow, ang ganda, para bang nakarating sila sa iba-ibang lugar. So we tried just this night. So nakakatuwa naman, yun, nakarating kami sa Dubai, dyan lang sa unahan. Nandito lang kami sa Thailand. Nais ni Governor Espino na kahit sa simpleng handog ng provincial government ay maipahatid ang isang maligayang Pasko at masaganang bagong taon. Para sa Capital News TV, Edward Quinto.